Hey guys! What's up? How are you? So today is about this Beauty Glazed Color Fusion Over the Rainbow palette. Nabili ko ito sa Shopee na nagkakahalagang $389. Pero less ng shipping and some shop voucher applied, $385 na lang. Ililink ko na lang sa baba yung sa description box yung kanyang link. Kaya pala nakalagay dito is it's 100% authentic. And before yung price niya is $810. bgcosmetics.ph yung name niya. Nagustuhan ko siya kasi ang daming magandang color at saka wala akong eyeshadow na mga bright yellow, red, orange. Gusto ko yung mga ganun kasi makakapaglaro ka ng mga colors sa mata. So, let's see. Malaki siya. Super firm. Ayan. Tantananan. So, we have here pinks, reds, orange, Roy G. Biv, rainbow color. Ayan. Meron din ito purple, shimmery. Kailan yung shimmer niya dito? Sa 2, 3, 4, 5, 6. Pero yung purple yung pinaka tingkad yung kanyang glitter shimmer. And the rest are matte. So, let's watch yung pink. Yung pink muna. Isang swipe lang. Pinaka-bright tong itong pink dito. Siya yung nasa pinaka-baba. Yung ito. Yan. Then, ito namang tatlo. Yung red. Ito yung pinaka-dulo. Ito pala, sorry. Ito. Sa personal, sobrang red niya. Ito medyo ma-orange. And this one yung shimmer. Kapag kinalat natin, one lang to one swipe lang dun sa pan. Ganda, diba? Super pigmented and hindi malabnaw yung kulay. The price of $385. Pwede na. So, gusto ko na siyang gamitin sa mata. Gamitin muna natin sa mata. Bale, gagayahin ko lang tong glow up makeup yung sa Netflix. Yan. Parang one of the nung face off ba tawag doon? Experiment lang muna, ha? Huwag tayong medyo hindi naman ako perfect or what. Maglalaro lang ako. So, lang to, powder. And then, sa kabila, yung may parang basa. Pero dito muna tayo sa medyo dry. Gamitin ko yung blue. Dito. So, pag walang primer, ganyan yung kanyang payoff. Color payoff. Lapit ko nga. I think kailangan kong maglagay ng primer. Wait. Nilagyan ko lang ng foundation / BB cream. From Canon 21 Ultimate Cover BB Cream plus Concealer. Mas bright na, diba? Mas bright na. Dapat dito, di mo nagpa-foundation. Dahil kakalat yung color. Ay,
whole new kumalat. Medyo editorial makeup yung gagawin natin. Okay? Parang brown bro. Try natin yung purple. Ang blend. Okay. So, laruin nyo lang yung mga colors. Kung anong trip nyo, kung anong feel nyo, kahit saang color yung gusto nyo dyan. Kung anong feel ko lang ilagay. Try natin green sa baba. Basain yung brush. Green. Yun. It's so fun. Bali, pinaghahalo-halo ko lang talaga yung mga kulay. As in, didip ko din sa kabila. Kaya, gusto lahat ng shade ng green. Ganda siya kasi from light daw sa green, from bright to darkest to nude green to shocking green, ganun. Kaya worth a buy. Worth to buy. So, pang clean ko yung wet tissue para malinis yung ma-wash out yung color. Inner corner yung blue. Itong blue shimmer. Wild, diba? Paka-wild. Gusto kong i-blend yung taas ng red. Paabot natin hanggang kilay. Parang dito, hanggang kilay. So, I decided na i-shimmer na lang yung sa lid. Tapos, purple. Nilagyan ko lang ng purple dito. Wala lang. Line lang. Tapos strip ko parang eyeliner is siguro red. Ganyan nyo lang, wipe nyo lang yung pataas para magmukhang katay. Kung nagkamali man kayo. Sa buhay,
dito, pink. Yung pinaka-pink dito lang sa, pale pink dito sa taas. Kasi lahat ng kulay na gamit ko. Pero yung iba, ito yung pale pink. Ayan. Gawin naman natin yun sa kabila. So, nagawa ko na yung mata ko. Hindi na ako nag-false lashes. Mascara lang. At saka curler. Blush lang. Then, yung lip gloss lang. So, ano for my cheeks. Dahil yung mata naman yung focus. So, huwag na tayong mag-engrande pa dyan. Anyway, so ito ang magagawa nyo sa ito, isa lang to sa mga magagawa nyo makeup dito sa napakadaming kulay na ito. Just be creative and any colors you want. Meron din namang mga neutral dito eh. Yung sa baba. Ayan. Ayan. Then, try ko gumawa ng pink and green na eyeshadow. Trip ko talaga yun. Pero ito talaga yung nude na maganda. Para siyang maroon and pale na ano. Swatch ko nga ako. And this ito. Ito maganda. Para siyang blush. Anyways, yun yun.